Kami sa bukid, guys. Bukid di siya, bukid. Si Ajen, nagtuloy sa Malacantin. Malapapait dito. Kuan, obo. Chuto kay Tito, guys. Lami imante, Tito, guys. Layo kayo, Tito, guys. Ito, nagilis ko yung lalik eh. Ito na to. So, guys, wala pa, guys. Kaya wala si Gamer na rin. Nakaw na pa ko. Tapos siya ko ang Gamer, guys. Wala, magulat naman ni Gamer. Lamis sa taas. Lamis sa taas, guys. Oh. Lamis taas. Balik ko dari guys, kay murag manto na dito guys. So guys, kamisan ako sumabit guys. Kamisan ako sumabit ang pagkapo. Hirap pa yun guys. Gabi ni kabot. Ilugon na kayo kwarto. Dapat yung extend guys. Ala lang naman dito sa pitas. Siyata kailangan ulit guys. Ulit naman. Siyata kailangan kami Tapi hindi malulog. Ayan, balik ko dahil. Hanap ko tadi guys. Bye-bye. Bye-bye.